What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at para sa video natin ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng update tungkol dito sa Facebook gaming o yung streaming industry ngayon dito sa ating bansa. Wala na nga ba? Laos na nga ba? Bakit ang dami nang nawala? So ngayon mga kapatid natin, magsasabi ako sa inyo dito mga kapatid na nangyayari ngayon sa isang platform at ito nga ang Facebook gaming. So yun na nga, bago tayo pumunta sa ating topic, gusto ko lang muna kayong i-remind mga kapatid, kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gusto nyo pang lumawak ang inyong kaalaman pagdating sa streaming tips, PC build, unboxing, or any tech mga kapatid natin, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at sumalit na bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Ikaw ba ay isang aspirant streamer or isang content creator na gustong gumanda ang iyong streaming layout? Yung tipong lahat animated, high quality, at ang pinakamaganda dito, copyright free. So, iwas violation yan. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwedeng mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Ayos, di ba? Sobrang solid ng mga streaming layout dyan sa Own.tv. Super ganda at ang pinakamaganda nga dyan guys is copyright free. Napakadali lang pumunta dyan guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_Lucio. At dahil mahal ko kayo, meron akong ibibigay sa inyong code 50% off guys once na gamitin ninyo ang word na Lucio. Gumanda lang yung streaming layout, nakamura ka pa. So na nga, balik na nga tayo sa ating topic. Okay guys, streaming the Facebook gaming dito sa ating bansa. For sure mga kapatid natin, nakita ninyo ang dami mga streamer na dati sobrang sikat. Ngayon, wala na sa streaming. Bakit nga ba? Ngayon mga kapatid natin, marami din na mga nagtatanong sa akin, bakit yung mga top streamer before like si Ghost Wrecker, si Sungit, or kung sino pang mga sobrang sikat before na mararami naman ang viewers, the following, mga kapatid natin, bakit hindi na sila Facebook gaming partner? Or in short guys, wala na yung partner badge. Okay, level up na lang yung kanilang mga page. So, babalikan muna natin mga kapatid natin nung way back 2018 nang pumasok dito si Facebook sa ating bansa. Nagumpisa lahat mga kapatid natin. Ito na nga ang karera ng mga streamer guys dito sa Pilipinas hanggang sa dumami ng dumami, lalo na nung kaumpisahan ng pandemic. Dito talaga dumami mga streamer guys. Sobra. At dito rin ako natuwa dahil sobrang dami kong natulungan gamit itong mga videos ko. So, bakit ngayon mga kapatid natin 2023 sobrang dami na walang streamer or the Facebook gaming partner? Halos 80% mga kapatid natin ang nawala. Yung natira na lang guys, sabi nila palakasan na lang. Yung iba naman malakas talaga viewers. Yung iba naman guys, hindi natin maintindihan. Basta ang daming nawala. 80% ng partner, kahit big streamer or small streamer or middle streamer guys, natanggalan ng partnership. So ano nga muna yung partnership na tinatawag ko dito sa Facebook gaming? So guys, hindi naman na ako partner dahil guys, pwede ko na tong sabihin sa inyo. So mabilis lang to mga kapatid natin. May dalawang klaseng partnership sa Facebook gaming since 2018 hanggang 2023. Ito nga yung premium partner at yung special partner or yung special program partner na tinatawag nila. Basta ang dami nilang tawag dito guys, SPP, developmental program, or skill program. Basta guys, may partner din siya. So, yung both na yan, mga kapatid natin, may parehas na partner badge. Pero ang pinagkaiba niyan guys, si premium partner, ito yung merong salary every month. So, sa salary na yan guys, may level 1, level 2, level 3, level 4, and level 5.
So guys, like what I said, hindi naman na ako isang partner. So pwede ko nang i-declare dito kung magkano ang sinasahod ng isang level 1 hanggang level 5. So bigyan ko lang kayo guys, mabilisan, okay? Kayo na lang ang mag-calculator nito guys. USD lahat ito. So sa level 1, 500 USD. Level 2 is 1,500. And then level 3 is 3,000. And then level 4 is 6,000. And the level 5 na dating 12,000 naging 9,000 na lang. So kayo na lang mag-compute sa calculator guys kung magkano yan in pesos. Ganon kalaki ang sinasahod ng isang Facebook partner, guys. Okay? So, balikan na natin nga, bakit naman yung mga sikat na streamer like si Ghost Wrecker, si Sungit, o yung mga iba pa mapatid natin na mga sikat before talaga, na sobrang dami ng viewership, ngayon hindi na sila partner. Sobrang naglinis na kasi talaga si Facebook Gaming mapatid natin sa mga hindi active sa streaming. Ito yung mga tipong nag-i-stream na lang ng walang camera. Kasi, mapatid natin, walang camera, alam nyo na yun. Like what I said, mga kapatid natin, noong ko pa sinasabi sa inyo to, kung gusto nyo mag-stream, mapa-aspirant man kayo, or big streamer, or middle streamer, kailangan talaga guys, may camera, okay? Number 1 essential yan ng streamer. So kung walang camera guys, hindi natin madedetect or hindi natin mapifigure out kung sino yung isang streamer na yon, di ba? So mga kapatid natin, halimbawa, sa Boss Lucio, nagla-live, walang camera. So guys, hindi ko alam kung si Boss Lucio ba talaga yung nagla-live yan, or pinapalive mo na lang sa iba yan. So may mga ganong issue. Pero guys, ito na nga mga kapatid natin, pupuntahan pa natin yung isang konsepto kung bakit madaming nawala. Pangalawa guys, yung quota na tinatawag. So dahil may sahod ka sa isang platform o sa isang opisina, so syempre may kailangan kang gawin dyan. Kailangan mong pumasok sa eskwela, di ba? Kailangan mong pumasok sa opisina. Same lang din yan sa Facebook Gaming. Kailangan mong pumasok at pagpasok mo, kailangan mong magtrabaho. Habang nagtatrabaho ka, may ginagawa kang quota. So guys, yun ang pagiging partner at ang kapalit nun malaking sahod. Pag hindi mo na nagagawa yung mga bagay na yon guys, the quota, your work, and the hours guys, alam mo na yun. Parang sa trabaho din, kailangan ka nang tanggalin. Boss Lucio, ba't naman yung iba? Sobrang active naman mag-stream. Tapos halos araw-araw nag-stream. May camera, may viewership. Pero bakit natanggalan pa rin ng partner badge? So guys, napakadali lang yan. Okay? So mapatid natin, syempre noong 2018, kailangan ng isang company ng malupit na hype. So guys, syempre lahat ng pumapasok sa streaming, bayad, okay? Lahat may perang pumapasok. At mapatid natin, itong nai-stable na ni Facebook Gaming yung kanyang platform, yung tipong kahit hindi na siya magbayad sa isang tao, marami nang pumapasok na streamer guys. Nagigets nyo ba ako? Business is business, okay? Kumbaga, maraming niluwal na pera si Facebook Gaming para lang sa mga streamers guys. Ngayon, hindi na niya kailangan yon dahil mapatid natin, marami nang pumapasok na streamer at na-aware na yung mga tao sa Facebook Gaming para mag-stream. Guys, hindi na niya kailangan magbayad ng sobrang laki. Gets nyo ako guys? Ganun lang yon. So ngayon mga kapatid natin, pupunta na tayo dito sa parang Twitch partner. So guys, si Facebook Gaming ay parang nagiging si Twitch na, okay, may partner na tinatawag. So, hindi ko sinasabi na sa Facebook Gaming ay wala ng sahod. Meron pa ring premium partner. Pero ito na nga guys, yung mga top tier streamer. Ito na yung mga matataas talaga yung mga viewership. Yung tipong guys, panag-live, umabot ng 400k, 500k guys sa total views. Ito na yung mga top streamers, okay? Na may sahod. Tapos, mapatid natin, meron dito mga middle guys na pumapalo ng mga 1k, okay, na mga 800 viewers guys. Yan yung mga middle, okay? May partner pa rin yan, pero wala nang sahod. Okay, mga kapatid natin? So guys, ganun na yung nangyayari sa Twitch. And then, yun ang nangyayari ngayon sa Facebook Gaming. So mga kapatid natin, kung gusto mo mag-stream, walang problema mga kapatid natin. Walang bumabawal sa'yo. At hindi ka binabawalan ni Facebook Gaming mag-stream. Pero yun na nga lang guys, humigpit na talaga yung kanilang requirements, yung tinitignan sa isang streamer para maabot yung isang premium partner. Okay guys, ganun lang siya kasimple explain. So kung ako tatanungin ninyo, nalalaos na ba ang Facebook Gaming streaming guys? Feeling ko, hindi naman. Hindi naman guys. Nandito lang talaga tayo sa part ng bansa natin na
yung mga tao kailangan ng pera. So, syempre guys, so kung saan may pera, nandun sila. Minsan nakakalimutan yung passion, di ba? Puro pera na lang. So, yung mga nag-i-stay ngayon sa streaming, mapawala man sahod yan or may sahod guys, malaki ang percentage na passion talaga nila mag-stream. So, ano pa Boss Lucio yung pwede namin gawin para magkaroon kami nung tinatawag na salary mula kay Facebook? So, guys, itong sasabihin ko sa inyo, ito ay na-apply din sa Facebook Gaming, okay? Ito yung tinatawag na video on demand gaming, okay? O kaya bots gaming or gaming bots, okay? So may partnership din dito at may level 1, level 2, level 3, level 4, level 5 din, guys, na tier or na level para sa salary. Ang kapalit naman ito, syempre mga kapatid natin, gagawa ka ng mga VODs or ng mga contents, okay, na i-upload mo every day, and then kailangan mo ma-hit yung quota, ma-hit mo yung views, ma-hit mo yung video na need per month, at pag nagagawa mo yun, guys, meron kang sahod mula kay Facebook, okay? Isipin mo yun, isahod ka na, plus the stars, plus the ads, sobrang dami talagang income, guys, okay? So, yun yung bago ngayon na nilalabas ngayon ni Facebook kung gusto nyo pa rin mag-stay sa gaming. Kasi ako mga kapatid natin, to be honest, kung active kayo sa mga social media ko, medyo umout na ako sa gaming guys. Pumasok na ako talaga sa video content creator. So gumagawa na ako ng mga video guys, gumagawa na ako ng mga funny video, funny pranks guys, okay, funny skits guys. Kasi guys, lumabas na talaga ako sa gaming. So nandun na ako sa video or tinatawag nilang digital creator. So magkaiba kasi yung gaming video creator guys sa video creator lang. So kung tatanungin ninyo ako if ever lang na gusto ninyong umalis sa streaming industry, ano yung pwede namin gawin para sa mga page namin? So nandyan, sinabi ko na. Pwede kayong pumunta sa VODs, pwede kayong pumunta sa paggawa ng gaming VOD. That's it. So ganun lang mga kapatid natin. So final answer, final thought na aking sasabihin guys dito sa video na to. Hindi pa nalalaos ang streaming guys. Feeling lang ninyo yon kasi ang daming umaalis sa Facebook gaming streaming. Pero buong mundo mga kapatid natin, sikat pa rin si Facebook gaming pagdating sa streaming industry. So yun lang mga kapatid natin, maraming salamat sa mga tumapos ng video na to. Sana nagkaroon kayo ng idea at nagkaroon kayo ng update dito sa aking mga sinabi. Kasi mga kapatid, natatatad na ako ng PM ngayon. Bakit daw nawawala yung mga streamer? Ba't daw hindi na ako nag-stream? Wala na ba talaga? Palubog na ba ang streaming? Guys, hindi pa. Okay? So yun mga kapatid natin, sana kung gusto nyo pa maging updated sa ating mga video, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa ating video. At again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!